Mga kaibigan, isang magandang umaga sa inyong lahat. Narito na ang isang programang inyong mapapakinggan. Hatid sa inyo ni Mel Elizalde, batikang broadcast journalist, sa kanyang pagtalakay sa mga napapanahong balita sa loob at labas ng ating bansa. Gayon din sa pagbibigay ng mga kalaman ng kanyang tinipon tungkol sa kalusugan, ekonomiya, agrikultura, pangkabuhayan, politika at ang sitwasyon sa katahimikan ng bansa. At ngayon, narito na ang guro ng palatuntunan, Mel Elizalde. Magandang umaga po sa inyong lahat, mga minamahal naming taga-subaybay. Kumusta po kayo? At welcome dito sa ating Ibitalakayan, ang ating pang-umagang programa with your host, Mel Elizalde, minus po yung ating kapartner na si Mr. Asintado Sammy Gabot, kasi medyo nagpapahinga po siya, but very soon, God willing po, ay makakasama natin siyang muli. At ngayong araw, May 12, 2023. Ang bilis po ng araw, parang kalahati na ng buwan ng Mayo, no? At very soon, pagkatapos ng mga May, June, July na yan, berber na, no? Para ho tayong may hinahabol, parang hinahabol ho tayo eh. At hindi tayo naiinip sa mga dumaraan na panahon. At nakakita na ho na lang natin, biglang nakalipas na pala ang isang taon. Tumanda na naman pala ang tao ng isang taon. Yan ho talaga, hindi mapigilan eh, no? Pero sa kabila ng lahat, tuloy pa rin ang buhay, siyempre. At kailangan maging positibo po tayo sa pagtingin sa buhay. Ganun talaga eh, no? Sabi nga ho ng mga kaibigan natin, ano ba naman buhay to? Hindi na naalis sa mga problema. Aba, dapat talaga kung ang nabubuhay na tao, hindi po nawawalan ng problema. Kaakibat ng buhay ng tao ang mga suliranin. Kaya tamang-tama lang ho yan. Pero sabi nga, pag binigay sa'yo ang problema, makakaya mo yan. Kaya nagtataka po tayo, o kaya pinagdarasal po natin yung mga taong nagpapakamatay dahil sa mga problema. Wag mo niyong gagawin na ganon, kasi ang Diyos lamang daw po ang may karapatang bumawi ng ating buhay, sapagkat siya ang ang nagbigay sa atin ng buhay. Diba? So, ang lahat po, tuwing umaga, pagkabukas ng ating mata, magpasalamat tayo at binigyan na naman niya tayo ng another day for sa ating buhay. Lalo na po kung kayo ay nasa kahapunan na ng edad. No? Yung iba ho 37, 27 lang, wala na, namahinga na. Pero pagka yung mga senior citizen po, nagpapasalamat tayo dahil nakikita natin na sila ay nandiyan pa at masasaya pa. Kanina nga po, habang nasa bus ako yung may television, ako yung nanonood ng isang programang pang-umaga sa isang malaking network. At alam niyo po ba na pinasaya nila ang mga senior citizen, binigyan niya yata ng mga pera, pinagsayaw, pinakanta, at game na game po ang mga senior citizen para wala po silang problema at parang mga bata na nagsisayawan. Nakakatuwa po sila. At pagka ganyan ho ang pagtingin ng tao sa buhay, mababawasan ho ang yung mga yung mga nakakunot ang noo. No? Sa bagay, madali pong sabihin nyo na wag natin intindihin yung mga problema. Madaling sabihin, subalit mahirap pong gawin. At siyempre, bago po tayo magpatuloy, nais ko pong pasalamatan na ating palagi ang viewers. Walang iba kundi ang mahal naming principal ng Arellano High School, Dr. Loida D. Diaz. Ma'am, thank you very much po. Parati po kayong nandyan. Salamat po, ma'am. Thank you so much. At kamusta kayo, ma'am? Pumasyal naman kayo dito. Namimiss ko na kayo. Hindi ho ako makapasyal sa inyo dahil di ko alam kung saan ko kayo pupuntahan eh. No, ano po. So, ma'am, sana po ay pumunta kayo rito na magpasyal naman kayo if you have time. Alam ko naman marami kayong time eh. Yan po aming principal, isa sa pinakamagaling na principal ng Division of City School, Dr. Loida D. Diaz. Yan. So, yan po. At ngayon, ang ating pong pag-uusapan tungkol sa DepEd, syempre, no? Ngayon, anong sinabi ho ng DepEd?
Sabi ho niya, early registration para sa school year 2023-2024. Simula na. Ayan. Alam niyo po, ang Department of Education, lagi hong handa yan eh. At saka, siyempre, ang mga namumuno, siyempre, ang superintendent, mga school principals, lahat po, mga guro, lagi po silang handa at talagang hindi nyo mauunahan ho yan. No? Sinasabi ho dito na sinabi ho ng DepEd na sisimulan ng DepEd ang early registration para sa school year 2023-2024. Itong May 10. Kailan ba yon? May 10. Yung makalawa, no? Sinimulan nila nito nung May 10. Early registration para sa incoming kindergarten, grade 1, grade 7 at 11 learners sa mga pampublikong paaralan sa buong bansa para sa academic year. Alam niyo po yan. Alam niyo yung Department of Education talaga namang hindi nyo mauunahan yan. Lalo na alam po nila na ngayon ay tambak at dumagdag siyempre ang ang number of students na mag-i-enroll. Alam nyo kung minsan every year talagang pataas na pataas ho yung mga enrollees ng mga public schools kasi yung pong karamihan sa mga nasa private ay nagsilipatan na sa public school. Alam nyo na ang dahilan kung bakit. Lalo na po noong pandemic. At syempre, sabi pa nga po nung iba, narinig ko yung mga kaibigan ko na nagpapaaral sa private, mga elementary pa nila mga estudyante, na mga anak o apo. Kaya nila nilipat ay dahil sa syempre online pareho din naman daw, so lipat na nila sa public school. Teka po, may sinabi si Dr. Diaz dito, sabi niya, Happy Mother's Day, Mel, you're the best mom, and you too, you also mom, siyempre may miss you too, Mel. Opo, may miss ko na rin po kayo, salamat po. At sa lahat ho ng mga ina at mga siyempre ng mga mother sa buong daigdig ay Happy Mother's Day po for tomorrow. No? Every day is Mother's Day para sa mga ina natin. At syempre, kaligayahan ng mga ina na alalahanin ang mga mga nagdaan nilang mga araw with their children, lalo pa nung mga maliliit pa sila. Di ho ba? Kasi ngayong malalaki na sila, hindi na sa atin yung mga iyan. May iba na hong may-ari yan, whether we like it or not. Ganun no talaga. So, yung ang natitira po sa atin ay mga memories. Ganun no talaga. No? So, teka, baka mapaiyak pa ho ko, tigilan na natin po yan. yung subject matter na yan. But then, Happy Mother's Day po sa lahat. At syempre, sa lahat po ng ating mga kaibigan, mga kasama, ito po ang ating mahal na punong guro, Dr. Loida D. Diaz. At syempre, binabati ko po ang ma'am kong mahal, si Ma'am Tapang, Antonieta Dizon Tapang. Happy Mother's Day po, ma'am. At yung namayapa po nating mahal ko rin na department head namin sa mathematics noon, si Ma'am Edna Mangaldan. Opo. Happy Mother's Day in heaven, ma'am. At saka, lahat po ng department head ng Arellano High School. Hindi ko na sila alam niyo, pag tumatanda ang tao, kailangan sinusulat niyo muna bago, di ba, ganon, nakakalimutan natin pag impronto, no? But then, pinapaalala ko sa inyong lahat, mahal ko po kayong lahat dyan. Siyempre, pati ang sangkaguruan, mga kaguro natin dyan. Yung mga inaanak ko, sila Salve Robles, Mrs. Robles, si Ramon Miranda, yan, mga teacher leader ho yan, mga inaanak ko sa kasal. Kumusta kayong lahat dyan? So, yan po. Ngayon, pinapaalala ho natin sa lahat ng mga magulang yung early registration para sa incoming kindergarten, grade 1, grade 7 at 11. Sa mga pampublikong paaralan sa buong bansa para sa susunod na academic year 2023-2024. Ayun na. Ang saya ho ngayon ng mga estudyante kasi unlike before, more than 3 years ago, no? 3 years ago na ho ba? Nung during the pandemic, ang mga college student pat kasama sila ay wala.
Walang face-to-face na nangyari noon, kundi online lahat. Alam nyo naman po, ang mga estudyante, masasaya yan pag nagkita-kita. At syempre, iba naman ho yung learning ng mga face-to-face learning at saka yung online. Hirap ho nung ganun Kaya hirap na hirap po ang mga guro, lalo na sa elementarya. Alam niyo po kung bakit? Kasi kung yung nga hong face-to-face, minsan pag hindi tititigan ng teacher, hindi magaling ang teacher sa disiplina, alam nyo na, hindi matututo yung mga bata kung ano-ano mga ginagawa yan, nagdadaldalan, no? Nagkakatuwaan sila kahit sa loob ng classroom. Pero syempre, ang susi po sa pagkakaturo, pagkakaintindi ng mga bata sa paaralan ay ang disiplina ng mababait nating mga guro, no? Ganun ho talaga At syempre, lahat ng mga guro, mga magagaling sa disiplina yan. Isang tingin lang ng teacher nila sa kanilang mga estudyante. Alam na nila yung pag tumaas ang kilay ni ma'am, tahimik yan no? Naalala ko po nung nagtuturo pa ako. Ang mga bata po ay nagsisigawan yan pag nagbell. Kasi hindi na po uso yung mga bata ang pupunta sa kanilang mga room. Iba-iba sila ng room. Ang nangyari po, ang ginawa na maganda naman, ang teachers ang nagpupunta sa mga room ng mga bata. No? So, yung mga bata nag-iintay na lang sa loob kung darating yung kanilang mga guro. Siyempre, iba-iba asignatura, hindi ba? Pagdating ko minsan, nagkakagulo sila, nagkakatuwaan sila. Nandun ako sa may pintuan, titignan ko lang siya. Sabi ng mga iba, "Hoy, ayan na si ma'am, ayan na siya." Tahimik ko sila. Nakakatuwa po ang mga bata. Napakasarap balikan ang mga days ho natin sa school. And I don't remember na nahirapan po ako sa pagtuturo kasi na-enjoy po ako kasi kasama ang ating mga mababait na mga estudyante. At ako po ay natutuwa sa kanila dahil hanggang ngayon nag-message po sila sa akin sa messenger. Yung iba po ay nasa ibang bansa na, mga nurse na. At tayo po, bawat mabaditaan natin mga estudyante natin na sila ngayon ay isang matagumpay na nurse or whatever, talagang we are so proud of you at saka ikinatutuwa po ng inyong guro yan at pagpatuloy nyo ang magagandang gawain. So, sinabi po ng DepEd, ito ay magtatagal lamang ng isang buwan hanggang sa Hunyo 9, 2023. Ano ibig sabihin po? Yung early registration ho hanggang June 9, 2023. Kaya yung mga magulang dalhin nyo na ho yung mga anak nyo. Sabi ho kailangan daw yung presensya ng mga kung pwede, dadalhin yung mga bata o kasama yung mga nanay. Mahalaga ang early registration para mabigyan ng pagkakataon na magsagawa ng paghahanda, adjustment sa mga plano ng DepEd sa year 2020-2023. Opo, alam nyo naman maagap ang DepEd, syempre kasama ang lahat ng superintendent, principal, sangkaguruan, mga department heads, sama-sama ho. Talagang sila ay lahat masisipag. Nilinaw po ng DepEd na ang mga incoming grades 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, and 10, and 12 lamang ang naman mula sa public school ay ikinokonsiderang mag-pre-registered at di pa kailangang lumahok sa early registration. O yun hong mga sinabi ho, yung grades 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, and 11. And 12, sabi ho. Kasi ang early registration lang po ay yung grade 1, kindergarten, grade 1, grade 7, at 11. O, yung mga nabanggit na grade 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, at 12. Hindi pa muna ho. No? At hinikayat ng DepEd ang mga pribadong paaralan. Ito po, sinabi ng DepEd. Magsagawa rin din kayo ng ganitong early registration. Sinabi ng DepEd na face-to-face ang magiging transaction para sa early registration. Ayan po. Face-to-face meaning to say, dadalhin po nyo yung bata, kasama yung mga yung magulang o nanay or whatever, no? Maaari ding ipagpatuloy ang ng mga paaralan ng pagpapatupad nito ng iba pang paraan para makakolekta ng registration forms. Yan po, nakita nyo, naka-laptop lahat. Ibig sabihin, on the records at nakalagay sa records ang mga magpaparegistered, no? Ayan ho, may blank enrollment form sila na pipirmahan ng mga magre-register ng mga magulang, no?
ang mga school division superintendent at school heads maggawa na sa advocacy ng campaign na ito sa kanilang jurisdiction, maghikayat sa mga out of school youth children at mga magulang, guardians na lumahok sa early registration. Alam niyo po, mahalaga na ang ating out of school youth ay natin sila, mahikayat natin sila na magbalik sa paaralan kasi sabi nga po ng ating bayaning Dr. Jose Rizal, ang pangabata raw po, ang kabataan, ang pag-asa ng bayan. And so, kinakailangan yung mga kabataan na yan ay talagang nakatapos ng pag-aaral, hinuhubog sa magandang pag-uugali, at lalo pa binibigyan ng maayos na formal education hanggang sa sila po ay makatapos ng kanilang mga degrees. Iba po yung kasing nakatapos po ng kolehiyo. Yun nga pong iba nakatapos na sa kolehiyo, nahirapan pang magtrabaho, yung pa kaya hindi tapos. And so lagi po nating sinasabi sa mga estudyante natin, sa mga kabataan na pahalagahan ninyo ang inyong pag-aaral. Mangunyapit kayo sa inyong pag-aaral kung gusto ninyong kayo ay makakawala sa kahirapan. Yan po ang isa sa mga susi ng tagumpay, ang pagiging isang professional. Medyo tataas po ang antas ninyo, at kung kayo ay masipag at talagang mapunyagi, malaki ang inyo pong mararating malayo, di ba? At kapag kayo po ay naging matagumpay, mga estudyante, hindi lamang ang inyong mga magulang ang matutuwa. Hindi lamang ang magtatagumpay ang inyong mga magulang. Una, ang inyong sarili, mga magulang nyo, kundi ang inyong komunidad at sa kabuuan ang ating bansa, kasi nababawasan at dumadami naman ang mga professionals. Meaning to say, hindi mahihirapan pong humanap ng trabaho ang mga batang graduado sa kolehiyo. Hindi ba? Kasi napakarami ngayon. At tayo po ay mapalad. Bakit? Ang bansa po natin ay mapalad dahil napakataas ng porsyento ang mga estudyante natin sa mga universities and colleges. Do mahirap po ang buhay dito sa atin. Nakikita ninyo, ang dami pong dumadayo ritong mga dayuhan. Dito nagsisipag-aral ng medicine, ng mga kung ano-anong kurso. Bakit po? Kasi mababa ang ating singil, ang mga tuition fees dito sa ating mga universities and colleges. Alam niyo po, sa Amerika, only the rich can afford their children to send their children in college or universities. Kasi po napakataas po ng antas ng napakataas po ng bayad sa universities. Kaya ako po ay sumasaludo sa aking anak na nandoon. Pinagmamalaki ko po dahil ang kanyang dalawang mga binata ng anak, puro lalaki rin, ay na papag-aral niya ng isa nursing, yung isa po ay aviation. So ako po ay natutuwa at pinagmamalaki sila. Ayan. Kasi kung hindi sila nag-aral, I don't think so na makapagpapaaral sila ng ganon. Di po ba? Kaya yan din ang inyong gagawing panuntunan, yung mga apo natin. Sasabihan na, sige, mag-aral kayo mabuti. At isa po, yung mga apo ko rito, graduating na rin sa college. Yung isa, gagraduate na sa nursing. Isang magandang babae. Yung pinakamatandang apo ko na babae, kasi 8 sila, puro lalaki, tapos may 3 babae. Yung panganay na babae, graduating na ho sa nursing. At I'm so proud of them. At yung aking isang apo rito na 2 lalaki, yung isa po ay nasa Lasal. Nagpumili pa siya, either Lasal o Ateneo, kasi napasahan ho niya. So I'm so proud of them. So talagang matatalino ho at well-guided sila ng kanilang mga magulang. Ganun po sana tayong lahat para wala tayong problema at siyempre makakatulong sa ekonomiya ng ating bansa. Hindi lamang ng inyong pansarili, kamag-anak, pampamilya, pangkomunidad at sa kabuuan ay pambansa. Yan laging itatatak nyo yan. At syempre, ang mga taong nagbabayad ng buwis, sapagkat pag nagbabayad ho kayo ng buwis, meaning to say, meron kayong trabaho. Hindi ho kayo tambay. Di ba? May pakinabang sa inyo ang bayan. Yun ho. Kaya kinakailangan sikapin po natin na ganun. So, sinabi nga po rito ng DepEd,
inihikayat po niya ang mga private school na gumawa rin ng ganung paghahanda para hindi ho, alam nyo, iba ho yung nagkakraming kayo, yung nagmamadali. Minsan hindi perfect ang ang dating hindi ho ba? Sabi, mangunguna kailangan sa advocacy campaign sa kanilang jurisdiction ang paghihikayat sa mga out of school youth at mga magulang, guardians na lumahok sa early registration. Ayan. Alam niyo po, naalala ko nung nasa Arellano ako, pagka na ho yan, registration na, makita niyo ho yung mga magulang. Sila, nandun sila sa kasama nila ang kanilang mga anak. At makikita natin, alam niyo yung mga magulang na mga Pilipino, masyadong maintindi ho yan sa mga anak Kung hindi naman ho sa nagkukumpara tayo, iba ho ang nature natin mga Pilipino, no? At nakikita ho natin minsan malalaki na yung mga anak nila, abay sinasamahan pa ho sa school hindi ba? Kahit na sabihin mong meron yang may bus service yan. Head ba yan? Kung kahit ho may mga bus service yan, abay minsan hinahatid pa doon sa papanik lang sa bus service. Naalala ko yung mga apo ko, tinitignan ko yung mga nanay, tatay nila, inaalalayan pa sa bus, no? Samantalang ako, hindi ako nakatikim ng bus service, puro public school lang tayo, no? Puro lakad dito, lakad doon, no? At kung naaalala ko po, nung high school kami dito sa Maynila, had not of Mayor Yeba. Sino si Yeba? Antonio Villegas. Siya po ang nag-advocate na pre-secondary education sa buong Pilipinas. Alam niyo po, kung hindi, palagay ko baka hindi ako nakatapos ng high school. No, mahirap po kasi ang buhay hindi ho ba? Kasi noon, ang mga libro na alala ko sa tao ng bayad parang 200 pesos ho yata Hirap na hirap pa. At naalala ko po, nung malapit na kami mag-graduate, naiinggit po ako sa mga kaklase ko kasi naririnig ko sa kanila nagkukwento, "Oy, alam mo, Mel, kahapon nagpunta kami ng mama ko sa UST. Kami nagpunta sa ganitong eskwelahan." Ibig sabihin, isinumahan na sila ng nanay nila kung saan sila mag-e-enroll. Ako, wala ho, nakanganga. Kasi iba-iba ho kasi ang sitwasyon natin hindi ba? Although ang mga magulang ko mapagmahal na mga magulang, parang sa ganung pong aspeto medyo hindi ho sila masyadong maintindi, parang ganun. Kaya nilagay ko po sa aking isip na pag ako nagpamilya, I see to it that all my children can should finish their college. Kasi nakikita ko po kung ano ang hirap ng isang hindi nakapagtapos sa kolehiyo. Kaya nga po ako nagpursige. Baka maiyak pa ho ako nito pagkikwento. Alam din ho ng aking mga kasamahan na nung ako'y graduate sa college, kapapanganak ko pa lang dun sa aking pangalawang anak. Sinikap ko po na makakita ng isang boyfriend na magpapaaral, no? So happy naman na ako'y binigyan ni Lord na somebody na isang husband na nagpaaral ho sa akin sa college before he took up law. Ayun ho. Kaya isang malaking pasasalamat ko ho yun sa Panginoon. Siyempre, una sa Panginoon, pangalawa sa aking pagsusumikap. Pangatlo lang ho siya dahil pera niya yun. Hindi ho ba? Pero hindi, siyempre. Pasalamat natin kasi kung iba ho yun, hindi na kayo papaaralin yan, diyan ka nala sa bahay. Magluto ka, punyemas, di ba? Parang ganon. Pero ako, I see to it na ayoko ho kasing mabehind, matalino. Yung aking pangasawa, medyo gwapo pa. Ako, wala nang itsura. Hindi pa nakapag-aral. Abay, baka gawin lang akong taga-timpla ng kape niyan. Di ba? Kaya, pinagsikapan po natin. So, yan ang payo natin sa mga estudyante. Ngayong ang DepEd ay nagsasabing, simula na ang early registration. Sugod kayo sa mga paaralan. Mga magulang, sama nyo po ang inyong mga anak. Samahan at para sila ay makapag-enroll sa lalong madaling panahon para hindi ho kayo nagka-cramming o nawawal. Alam niyo po, pagka may ugali tayong mga Pinoy na, hindi, bukas na lang, bukas ng bukas. Tapos,
kung kailan ho maraming tao, deadline, tsaka tayo susugod. Meron ho tayong ganung ugali, hindi ho ba? Ako minsan din ho pabukas-bukas eh. Tapos then I realize, wow, kulang na tayo sa time. Parang ganun. So, lahat ho nang yan, binabase natin sa ating mga experience pag naranasan na natin, ay, ganun pala mangyayari. So, better, mas maaga, mas mabuti. Hindi ba? So, maraming salamat sa DepEd sa kanilang pasimula na sinasabing early registration para sa buong public school sa buong bansa. Yan. At siyempre, sinabihan din po nila, pinayuhan ang mga private school na gawin din ang ganon para hindi mahirapan ang kanilang mga schools, employees and mga matataas na na mga personahe para siyempre yung paghahanda ho alam niyo po paghahanda ng pagbubukas ng klase hindi lamang po yung registration ang iniintindi. Naalala ko po nung nasa Arellano kami yung aming pong principal ay talagang pinalilinis ang buong kwarto, no, ang lahat ng kwarto, mga CR etc. in preparation para pa sa school year na darating. Ganun ho talagang ang mga kasipag, ang ating mga punong guro at lahat na. Kaya nga sinasabi ko, sana makita yan ng mga estudyante at tulungan sa paaralan na hindi babalo sa basin yung paggamit ng mga CR. Kasi alam niyo naman yung mga CR minsan ng paaralan kulang, di ba? Pero ba ngayon, ang alam ko, ang Arellano ang dami ng building, natatanong ko minsan no. At sinasabi nga marami ng dumami na nga po ang building dahil tinayuan niya ng mga more buildings, more school classes na mga establishmento. Napakaganda. Kaya tayo po ay sumasaludo sa ating mga sangkaguruan, of course, sa mga namamahala sa ating paaralan, ating mga superintendent, ating mga principal, syempre sa DepEd at ang DepEd secretary natin, walang iba kundi ang ating Vice President, Ma'am Sara Duterte. So hanggang sa muli. But before tayo po magkahiwa-hiwalay, don't forget po na please like us, follow us, and of course, subscribe us sa ating pong YouTube channel at sa ating pong Facebook channel sa ating Elizalde Broadcasting. And don't forget, I always say, I love you all. Bye-bye.